Magpapalit po tayo ng rubber cap sa brake master ng Bajaj mga idol. Kuha lang po tayo ng back rinse number 17 at luwagan natin yung dalawang bolt dito sa brake master nya. Pag naluwagan mo na yan, tanggalin lang natin yung clip at yung pin. At tatanggalin naman natin yung dalawang bolt gamit yung socket number 14 na mahaba para matanggal natin yung assembly ng master. At dito pwede na natin tanggalin yung dalawang bolt na number 17. At mag-ready lang tayo ng tubig, lagyan lang natin ito ng sabon at ihanda natin yung gagamitin nating rubber cap. Tanggalin lang natin yung dalawang screw bolt sa brake master mga idol para matanggal natin yung kanyang tangke. At gagamit naman tayo ng circle para matanggal natin yung kanyang tuser. Itaktak lang natin mga idol para malaglag yung unang piston na may rubber cap. Sa pangalawang piston naman mga idol, inimpak ko lang yung screw para matanggal natin yung screw na nakaharang sa piston. Itaktak lang natin ulit para matanggal yung piston nya. Gagamit naman tayo ng screw dito para matanggal natin yung spring dito sa unang piston. At pwede na natin tanggalin yung mga lumang rubber cap. At lilinisin lang muna natin yung kanyang master, pati na rin yung mga brake piston. At ikakabit na natin yung kanyang mga rubber cap. Dalawang klase rin ating rubber cap. Dalawa nitong may groove at dalawa naman nitong plain. At ito naman yung piston sa baba at ito naman sa taas, at ganito dapat yung magiging itsura nila. At uunahin lang muna natin itong nasa baba na piston. Ilalagay lang natin yung kanyang plain washer at tapos yung may groove na rubber cap. At ito namang plain na rubber cap, dito naman siya sa taas. Dapat pa ganyan, nasa taas po yung buka niya. Meron naman tayong dalawang klase ng spring at ang ilalagay naman natin sa baba na piston ay ito. Dito naman sa pagtaas na piston, kakabit lang muna natin yung plain washer tapos yung may groove na rubber cap dito sa baba. At yung plain na rubber cap naman, pababa na rin yung buka niya. Tignan nyo mabuti mga idol ha. At ilalagay na natin yung kanyang spring. Dito naman sa taas na piston mga idol, may lock yung kanyang spring. Gagamit lang tayo ng flat screw na maliit. At hihigpitan lang natin yung kanyang screw bolt. At bago natin ikabit yung mga piston sa kanyang brake master, lagyan lang muna natin ito ng brake fluid. At ang una naman natin ipapasok itong brake piston na may hiwalay na spring. Itatapat lang natin yung spring sa butas tapos ipapasok natin. At kung naipasok na natin, itutulak lang natin to at ilalak natin yung kanyang screw bolt. At higpitan na rin natin to. Maglalagay ulit tayo ng konting brake fluid bago natin ipasok yung pangitaas na piston. Ganito naman dapat ang pagpasok ng pangalawang piston, dapat nauuna yung spring. At pwede na natin ikabit yung kanyang tuser. At ilak na rin natin yung kanyang circlip. At ang panghuli yung kanyang rubber na takip. At dito na may ikakabit na natin yung kanyang brake master. Uunahin lang muna natin yung dalawang bolt na number 17 pero wag lang munang higpitan. Dahil patutuluin muna natin ito bago natin ito higpitan. At dito ikakabit na natin yung dalawang bolt na number 14. Ito pwede na natin higpitan. At ikakabit naman natin yung pin at clip. At pwede na natin buhos yung kanyang brake fluid. At hihintayin lang natin to hanggang makatulo yung brake fluid bago natin higpitan yung bolt na number 17. At pwede na nating simulan yung pag-bleeding. Sa pag-bleeding naman idol, bumbahin mo lang yung brake tapos luwagan mo yung bolt na number 17 para makalabas yung hangin. Tapos isara ulit tapos bumba ulit. Ulit-ulitin lang natin mga idol. Bumbahin tapos buksan ulit. Isara ulit tapos bumba na naman. Ganyan lang mga idol. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa video at magre-reply na lang ako. At huwag mo akong kalimutang i-follow idol para updated ka sa mga next tutorial ko. Maraming salamat.